Yon guys, continue tayo. Tatanggalin na natin yung seal. Ayan ha. Kakatanggal lang ng plastic. Medyo mahirap to Los eh. Oh, tatanggalin ko yung ibabaw. Kung ano magtanggal ng ilalim. Para ma-experience naman natin lahat yung pag-unboxing ng iPhone Pro. Ayan, tanggal o. Wala na ba? Medyo ignorante ako sa ganito. Ngayon lang ako makakawak ng iPhone. Eh, hindi naman po siya legit na iPhone. Ano lang to, kumbaga parang clone. iPhone clone. Ito yung unit. Siyempre yung charger cable. Pang iPhone din. Pang iPhone po yung iPhone, yung charger cable. Tapos merong SIM card pin. Ano kaya nung laman na yun sa lalo? 1,000 yata yun, pre. 1,000. Tingnan natin baka meron pa sa lalo. Wala. Wala na. Naka-zoom ba yan, pare? Zoom mo nga, pre. Para hindi ako masyadong mahirapan sa pag-ano. Yan. Tingnan po natin. Yung unit. Ayan po yung unit, ha. Unahin na po muna natin tanggalin yung sticker sa likod. Yung sticker sa likod ang una natin tatanggalin. Kaso lang ano yun, no? Ang hirap tanggalin Laos ko nga Laos. Ang hirap tanggalin eh. Ang 14 Pro Max. Bilas kaya, Ang hirap tanggalin. Wala kasi akong kuko eh. Pre, kaya natin pantanggal yung SIM card pin. Hindi, okay na, pre. Yan. Hirap ba? Hey! May logo naman siya ng Apple. Natatakpan lang talaga siya nung ng design ng sticker. Sticker lang po yan. Tanggalin natin yung sa screen mismo. Okay naman, legit naman yung legit yung mukha ng iPhone. Tingnan natin yung i-open natin Ay, Apple! Kala cherry mobile. Apple! Taas ang tunog eh. Tingnan natin Yan. Tingnan natin kung talagang legit. Hindi ako na kayo, pre. Dami kasi kumakausap sa amin eh. Okay lang ba yung kuha ng camera? Siya, makarag ko. Loading. Hello? Oo nga pre Pre, mag-react ka naman sa video. Ang pangit mo ka-collab. Ay, na Apple mo, Pre, di ba sa mga Apple, di ba ganyan yung yung unang entrada? Apple buo. Hola. Pre, panoorin mo naman, ang pangit mo ka-collab. Sinchaw. Hello, ano na natin yan? Okay, mamimili tayo ng settings, English. Iba talaga settings ito. Philippines. Ito, quick start. Bring your current iPhone or iPad near this iPhone designing in setup. Setup manually. Parang iPhone nga Continue. Next natin dahil wala pa tayong wifi. Continue.
Transfer apps and data. Move to data Android. Ba't may Android? De clone lang kasi to eh. Ano ba dapat pipiliin ko? Restore to Mac o PC? Android na lang. Hihingan ako ng Apple ID. Wala akong Apple ID. Paano to? Transfer direct from phone. Be, post mo be. Yon, continue tayo. Na-solve ko na yung ano, Dark pre. Apple ID. Standard. Welcome to iPhone. Mark. Welcome to iPhone. iPhone yun eh. Post be. Be, post. Yon, welcome to iPhone. Nakalagay swipe to get start. Hey! iPhone na iPhone ang datingan. So, tingnan natin. Laos, tingnan muna natin, Laos. Yung settings yan. Punta tayo sa settings. Settings. Di ba sa iPhone merong mga ganito? Ito. Oh, yung bilog. Yung bilog. Ayan, di ba? Punta tayo sa settings. About. Aba, hindi ko ba matouch o naglalag? Hindi ko matouch. Nandang. Hindi ko lang matouch pala. Ang hirap mag ano Makabili lang About. Hindi nyo nakakuha nyo. Siyempre yung name. Nawala. Yung name, iPhone, version 16.02. Okay, legit. Tapos model, iPhone 14 Pro Max. Tapos model, nagsisimula siya sa letter M. Legit siya, legit. Kaso ano to eh, clone talaga to, pero yung pinaka-settings niya, pinapakita rito na legit yung iPhone. Pero totoo nito hindi po siya totoong iPhone 14 Pro Max. Clone lang po siya. Meron siyang Play Store. Kumbaga, ang pinaka anong tema nito, hindi siya mismo Apple. Pamorma lang. Pamorma lang talaga siya. Pamorma. Ito ano yung camera yan? So, punta tayo. Ito pala yung case. Try natin sa camera. Camera check. May 0.5 May 1, 3. Tingnan natin sa front. Malinaw! Malinaw. Cameraman namin si Bebe, si Toity, si Olsub, tsaka si Mark. Dino pre. Malinaw. Legit yun, guys. Yun lang namahabol ko yung camera eh. At saka ito yung case niya. Ito yung Free case jelly case no? Oo. Di talo rin naman. Talo rin naman, jelly. Try natin ikabit. Ang tol po. Ang lagitan talaga. Pwede na maka-hold up to. Ito, pinapromote ko. Ito, ayan. Ang touch Ayan, chain. forma niya pag kinabit mo na yung jelly case. So, yun guys, nandiyan yung Apple So, yun guys, Walang shoutout kagat. sa inyo. Peace out Shoutout sa UAC. UAC. Ako, walang kagat ka mo.